Hello guys, umakyat po talaga ako dahil gusto ko makita yung yan, makita yung volcan. Sa taas ako ng bahay nila Ate Bel. Yan, ganda ng bukid doon. Sa baba, may mga flowers. Mga flowers ni Ate Bel. Ganda dun sa bukid, guys. Tapos, laki ng cherries ni Ate Bel. Pa, ang laki ng bahay ni Ate Bel. Doon sila. Minum. Parang katitan mo lang napakalaking arak. Ilalaki. Ang gusto mo uminom dito. Ang bigat. Diyos ko. Yan. May isa pa. Isa pa. Yes. Kahit abutin ka na isang linggo, kapag Sino kaya ang unang malaki dito? Ilang percent to? bigla kayo. Meron na dito na gano'n. Establish 1890 na walang kung ilang percent. Pareho lang sila sa mali. Grabe, lucky guys.